May nangingitlog pa. Ilan yung egg? Hala, tingnan nyo! Welcome back po sa aking channel. Kung nakikita po ninyo sa aking likuran, ayan po yung mga iba kong mga seedlings. So for today po, mag-update lang naman siya ulit sa aking seedling, kung ano yung aking ginawa sa aking seedling. At saka konting tip na rin, bakit sila nandito. Nga pala, nandito tayo ngayon sa loob ng aming kwarto. Yan, nilipat ko yung mga halaman kong iba dito sa loob ng aming kwarto kasi yung aming kwarto ay merong full sunlight tuwing umaga at tuwing hapon. So 100% po na may sunlight yung aming kwarto. So dito, itong lugar na ito lang talaga yung tuwing winter, ito lang yung lugar na laging may araw. So kahit doon sa baba may araw siya, pero hindi siya full sunlight. Kasi pagdating ng tanghali, tutok siya ng ganyan sa gitna. So wala siyang sunlight. Tsaka yung ating seedling is, kailangan niya talaga niya ng enough nutrients na nanggagaling sa ating amang araw. Bakit nga ba kailangan ng ating seedling ng enough sunlight? Syempre, kapag tayo po ay nagpapatubo, kasi kami dito na, yung, lalo na yung mga nagpapatubo sa mga 4 season na mga lugar. Dito tayo sa ating ayan, sa ating seedling. Andito yung ating seedling. Ayan, ano ko na kayo. Quick tour lang po ito, no. Andito po yung ating seedling. Ito po yung kamatis ko. Kapag hindi po nagkaroon ng enough sunlight yung ating mga seedling, payat po yan siya, matatangkad na, mahahaba, na naninilaw ang dahon. So kung nakikita po niyan, very healthy po yung ating seedling. Ito po ang kamatis ko. Tsaka ito naman ang jalapeno. Ayan. Ang ganda ng tubo ng jalapeno. Ayan, o, tingnan nyo. Ang ganda niya. Nilipat ko siya dito kasi full yung sunlight niya. Kapag, ayan, kasi ngayon alas 3 po dito, ayan, napakaano po ng sunlight ng ating bintana. Tapos, pagdating naman ng alas 5, yung sinag naman doon naman sa kabilang bintana. Tsaka nandito rin yung ating ibang asparagus. Ayan. Para yung ibang space doon sa baba, lalagyan ko siya ng mga bago kong seedlings. Tsaka andito yung ating tawag dyan, lime. Ayan, may bunga, may ano na yan siya, oh, may bunga na siya. Ay, congrats nga pala. Ayan, may bunga na siya. May putot na. Putot in Bisaya. In Tagalog is, what is that? Basta bunga, maliit na bunga. Ganyan. Ganyan yon. Mahirap mag-Tagalog. Tapos, dinala ko na lang din ulit yung ating, atawag dito, ating alocasia kasi, ano na doon sa baba jump pack na doon sa baba. So, binalik ko sila dito. Ayan. Tsaka, ang ganda lang kasi dito kasi nasa loob siya ng kwarto namin. Kasi lagi ako may bit-bit na tubig. Pagka hindi ko naubos yung tubig ko, kaya lagi yan silang hindi ko yan sila nakakalimutan lagi. Kasi pagising ko sa umaga, yung tubig na dala-dala ko, binubuhos ko din dyan. Ayan. Tsaka, dinala ko na rin dito yung ating sili. Tsaka, ayan po yung sili natin. May bunga na talaga siya. O, diba? In fairness. Ayan. Inaatake na yan siya ng aphids. Kasi nilipat ko siya ng lugar. Nilagay ko sa may malilim doon sa baba. So, ang aphids kasi gustong-gusto yan nila yung mga malililim. Tapos mga moist. Ayan. Gustong-gusto yan nila. Atake nila. Tsaka yung ating money tree is very healthy. Lagi na lang itong pabida itong money tree. Ayan. Very healthy po yung aking mga bulaklak dito sa loob. Kung kayo po'y nagtataka bakit healthy sila, kasi fully sunlight talaga yan dito sa kwarto namin. Tapos meron silang ito yung ano na yan, yung anong tawag dito? Inhaler yan siya pag may asthma. Charot, inhaler pag may asthma. Dalawa po yan sila, yun pa isa. Ayan po humidity. Nag-ano po yan siya ng humidity. Ewan ko ano yan, pa-epic na asawa ko yan. Kasi pag walang ganyan, hindi siya makaano Kasi malaki yung butas ng ilong niya. Ako nakako kasi maliit yung butas ng ilong ko. Pero pag siya kasi hindi. So, today po, ayan lang yung ating update today. Tapos, ay nga pala, bababa ako. Dadaling ko kayo doon sa aking manok. Mag-harvest tayo ng itlog today. So, ipapakita ko magbibideo na naman ako sa manok na naman, walang sawang manok. So, magbibideo lang ako sa aking manok. Dalahin ko kayo at saka bilangin ko kung ilang itlog yung ginawa nila, tsaka i-update ko rin yung ginawa ko kahapon. Nagbungkal kasi ako ng lupa kahapon kasi nag-prepare na ako ng aking sire, ng aking greenhouse. Binungkal ko kasi yung lupa doon sa loob ng greenhouse ko is very acidic.
Bakit acidic yung lupa? Kasi, di ba may manok doon sa loob? Tsaka yung manok ko, hindi ko pa nalilipat yon. Maganda yung manure, yung tae ng manok, kung nadidecompose na. Pero kung tatamnan mo siya, while yung tae niya hindi pa na-decompose, pangit yung kasi magiging acidic yung lupa. Tapos hindi puro bakterya, mga bad bacteria yung nandoon, tapos hindi mabubuhay yung mga halaman. So doon sa mga taong naniniwala na ang tae ng manok kapag nilagay mong direkta is nakakaganda, hindi po siya nakakaganda sa halaman. Kasi may bad bacteria po yun siya. Kailangan po niyang ma-decompose muna as a manure. Ayun, kapag na-manure na yan, siya magandang pataba na po yun. So, tara let's samahan po ninyo ako. Tsaka itur ko kayo saglit doon sa baba. Yung, kasi kagabi, nagpunla ako ulit kagabi. Nagdagdag ako ulit kagabi ng mga melon, mga kalabasa, ayun. Tsaka mamayang gabi mag-order ako ulit sa Amazon. Ay, hindi pa pala ako nag-order sa Amazon. Mag-order ako sa Amazon ng mga Asian seed. Mag-order ako ng ampalaya. Tapos, mga upo, patula, tapos yung mga sigarilyas at mani, sitaw, bataw, patani, ganon. So, mag-order ako ng mga Asian vegetable. Yung mga wala ako dito kasi kailangan kong mag-ipon ng mga Asian vegetable. So, malay mo, in the future, ayan, magkaroon ako ng mga tao dito sa paligid, yan, yung mga Asian dito, syempre, tapos pupunta sila sa aking garden, mamimila sila, ay, ayan, yan yung gustong-gusto ko, yung magagarden ako ng mga Asian na vegetable, tapos may makaka-appreciate ba dito, kahit hindi naman yung Asian, ma-appreciate ng mga kapitbahay ko yung mga tanim ko, bibili sila, ma-curious sila, tapos, ayun, tsaka magtuturo ako ng kaunting recipe kung paano lutuin, ayan, so samahan ninyo ako, baba ako sa baba, ayan, so, ayan, kwarto po talaga namin yan. Ayan o. Ang kwarto namin, di ba? Ayan. O, di ba? Kwarto talaga namin. To, yun yung bintana namin. So, ayun yung kabilang bintana. Doon, lalagyan ko rin doon yan ng halaman eh. Ayan. Yan, di ba? Kaya, ayan. Kasi malaki yung space. Ito na tayo. Ayan na siya. O, kumonti na lang yung, kumonti. Dumami na pala yung ating seedling. Ayan na sila. Tsaka tubo na yan dyan, tubo na yan. Nagdagdag na naman ako kagabi. Ito yung mga dagdag ko kagabi. Marami na naman tutubo nito. Magiging fully book na yan siya dito sa next week. Ayan. Andito yung mga patubo ko. So, nilalagyan ko siya ng dyaryo. Ayan. Tapos yung iba, tinakpan ko rin yung kamatis. O, ayan. Para gumanda yung tubo lalo. Ayan. Pwede nyo pong takpan yung kamatis ninyo. Yung mga, kahit anong ano po, yung basta kaya lang siyang anuhin na hindi siya masira, takpan nyo. Ayan. Maganda yan, ganyan. Oh. Tapos ito, yung ating, ayan, tumubo na yung ating cantaloupe, oh. Ayan, maganda siya. Tsaka nga pala mga friendship. Yung ating strawberry, tumubo na rin yung strawberry. Nandito yung strawberry natin. Ayan, nag-sprout na po yung strawberry natin. Ayan, ito pa yung iba. Ayan, tsaka yung dito, bagong bukas ko yan. Ito yung last week kong tinanim. March 7 ko siyang tinanim. Ayan. Tapos nandito. Andito, napakaganda nito. Oh. Tapos yung okra, ito na ginagawa ko ng ganito. Kung gusto nyong maganda din yung kanyang tubo, ayan, sa gabi, pwede nyo pong anuhin. Ako tinakpan ko lang. Ayan. Maganda rin kasing takpan yan. Yung moist na yan, ikikip niya yung humidity sa loob. Tapos, ang bilis niyang lumaki. Kasi parang naano siya ba? Nabigyan siya ng enough power. Charot. Kasi mainit kasi sa loob niyan. Ayan yung mga asparagus natin. Ayan. Mahahaba na yung asparagus. Malalaki na yung asparagus natin. Ayan. Tapos nandito yung ating kangkong. Yung kangkong natin tumubo. Nahiya nga siya yo. Parang ayaw nga niyang tumubo eh. Ayan mga kangkong natin. Ito yung ating shibulet. Ayan. Tapos doon sa baba. Meron akong kamote. Yung kamote ko nakaraang taon pa yan. Hanggang ngayon buhay pa eh. Ito, pero kinain ko na yung iba. Ito mga tangkay na lang. Buhay pa yung tangkay. Tsaka meron akong sibuyas dahon dyan. Ayan. So, ganyan lang. So, lalabas na tayo. Kasi si Marty iniwanan ko dun sa labas. Baka mamaya pupunta na naman sa kapitbahay yun. Ayan. So, mag-harvest na tayo ng itlog. Welcome po. Nandito naman tayo sa aking manukan. Ayan. Siyempre, representing may manok. Okay. May manok. May manok. So, mag-harvest tayo. Tsaka nga pala, ito pala yung ginawa ko kahapon. Yan yung ginawa ko kahapon. Tingnan mo, kinalat na naman ng manok. Pero okay lang. Maganda din yung ginagawa nila. Binubungkal ko, tsaka ko na, pansin ninyo malinis na. Tinanggal ko na lahat-lahat yung mga nakakalat dyan, na yung mga tali natin. So, back to manok. So,
Aanohin natin kung ilan yung itlog nila, no? So, bibilangin natin. Kukunin na natin. Ilan yung mga itlog ninyo ngayon? Oh, Marty is, what do you eat, Marty? So, mag-English na naman ako nito, tapos may tutuwad na naman, ano. I don't care. So, ilan yung itlog ninyo? Ilan yung itlog? Patingin nga ako. My who's giving egg? Hala. Tingnan nyo. Ilan yung itlog mo? So, ayan mga guys, may nangingitlog pa. Ilan yung egg? Hala, tingnan nyo. How many? Ang daming itlog. Hala, ang daming itlog. How many? How many egg? Shuwada, ang dami. 2, 4, 6. Wow! Siyam! Siyam yung ating itlog. Ayan. Isa. Marty? Marty? No. Pahingi ng itlog mo. Dalawa. Tingnan nyo. Ang itlog pa kayo? Dalawa. Ayan. Pahingi ng itlog. Ilan yung itlog? Patingin nga. Ay, ang galing. Ang galing. Ang laki nito. Gusto ko to. Ang laki. 6. Wow. Perfect. Ay, mga siyam siyam yung babae kong manok. Tapos siyam din yung itlog nila. Ang galing. Perfect. My gosh. Perfect attendance na kayo, oy. Perfect attendance kayo. Ilan yung egg? 2, 4, 6. 8 lang pala. 8. Wait, tingnan ko pa nga. Baka may isa pa dito. 8 pala. So, mangingitlog pa tong isa, kasi parang umaano pa yung puwet niya, umaangat-angat pa yung puwet niya. So, 8 yung itlog nila. Did you have something? No. So, 8. Ayan, bigyan mo pa ako ng itlog, ha? So, ito yung itlog natin, 8 malalaking itlog. Ang galing. Ang galing mo naman. Yung manok na. Ang galing ng mga manok, Ang daming itlog, Ang daming itlog. Very good. Ay, thank you for the egg, So, ayun mga kaibigan. 8 po yung itlog ng aking manok. Uy, ang saya. Ay, bibigyan ko na naman yung bayanan ko, no? Kasi meron akong 11 na itlog doon. Yung kahapon kasi, yung itlog nila kahapon is 4. Ngayon is 8. Tapos meron pa akong itlog noong nakaraang linggo pa. Hanggang ngayon meron pa. So, iniipon ko yung itlog, no? Bibigyan ko yung biyanan ko ng itlog. Matutuwa na naman yun siya. Gusto niya yung itlog na mga organic kasi. Yung biyanan ko gusto ng mga organic. Ayan. So, magbibigay ako sa kanya. Baka mamaya pagdating ng asawa ko. Wala pa yung asawa ko dito, Andun pa sa kabilang sa trabaho. Who give egg? Oh, yung galing-galing. No, Marchi. Oh. Walo yung itlog. Walo. Ayan. Yung ganito na itlog, yung green, di ba yung sabi ko, yung joke ko kay Okong, sabi ko may itlog na green. Yes, Okong, very true, may itlog talaga na green. Ayan, yung itlog na manok ko, itlog green. Ito yung itlog na to is dito sa mga mababait na mga nanak. Ayan, yung mga na yan, yung mga gray na yan. Sa kanila tong green na to, Ayan. Tapos yung ito, yung mga malalaki, yung mga ganito, sa sa mga puti. Ayan, ito mama, Boit na lang, binigyan ko itlog. Ayan. So, baka bukas, hindi ko alam kung ilang itlog ibibigay niya. Matutuwa yung asawa ko nito, 8 yung binigay. Tingnan nyo yung ng lupa, umuusok yung lupa, Ayan. Ay, hindi ba siya nakikita? Umuusok yung lupa, nag-iiba pong yung lamig. Ayan. Inakyat talaga yung na yan, yung mga lalaking manok, kahit yung mga manok natin na nangingitlog, inaakyat nila yan, ginagahasa nila.
So, by the way, mga Sabado bukas or sa sunod na araw, Sabado bukas, sa Linggo, tatapusin namin yung bahay ng manok doon sa kabila. Kasi ililipat namin sila kasi tatapusin ko ng prepare yung aking lupa dito sa loob ng greenhouse. So, ayun lang po mga kaibigan. So, ayun po, mag-alaga po kayo ng manok, makakapag-harvest po kayo ng itlog. So, ayun po yung aking sidekick. Yung aking sidekick na aking binugbog kanina kasi tumakas siya, hinanting niya yung deer. So pagbalik niya, may palo siya ng walis tambo. Pinalo ko sa paa ng maraming business. Ayan. Buong araw po si Marty, hindi niya ako ginugulo kasi nagtatampo siya. Andun sa kanyang kwarto, hindi siya nagpapakita sa akin. So at ayan lang po, dyan lang po nagtatapos yung aking video sa araw na ito. Ayan po, nag-harvest ng itlog. So, salamat po sa panunod at sa suporta. Hanggat may manok, may itlog. Bye-bye. Salamat sa panunod.